Makapigil hininga ang pag-aresto ng mga kawani ng mga Tarang Municipal Police Station kay Gerardo Placido Paquis matapos itong mang-hostage ng isang dentista noong Sabado. 2 araw matapos ang insidente, tuluyan na siyang sinampahan ng kaso. Mission ng ating piskalya ay kasuhan ng serious illegal detention. Itong suspect po natin which is non-bailable. Nananatili pa rin sa lock-up cell ng mga Tarang PNP ang suspect bago ito ipasakamay sa Pangasinan Provincial Jail pagdating ng negatibo nitong COVID-19 test. Nagsisisi naman ang suspect sa nagawa nito. Nagsisisi, nangyari na yung nangyari at hindi naman niya sungkot akalain na magagawa niya yun. At ang kinabibigla din niya yung no bail, yung kaso na naitile sa kanya. Dahil sa insidente, nagdulot ito ng takot sa biktima. Papacheck up si Doktoro at nag-undergo ng x-ray, series of x-rays. Kasi accordingly, merong parang masakit sa kanyang balikat. At ang hinala po baka nagka-fracture o ano man po yung nangyari. Maaari na nagkaroon ng trauma si Doktora kasi until now, hindi pa siya lumalabas ng kanyang bahay. Alas 10 ng Sabado nang mangyari ang insidente sa dental clinic ng biktima sa Barangay Calvo. Nagugat ang pangu-hostage sa umano'y panghahalay ng kapatid ng biktima sa anak ng suspect. Nagtagal lang ng 5 hanggang 10 minuto ang hostage taking bago tuluyang masukol ng mga pulis ang suspect. Pinuri naman ng Pangasinan Police Provincial Office at ng Police Regional Office Region 1 ang mga Tarang PNP para sa mabilis na aksyon sa pangyayari. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.